Oh, init. Ayan, gulay muna tayo, gulay. Oh. Hello mga kumigel! So, ayan po, welcome back po sa channel po natin. At sa pagkakatong ito, ang ating pagsasalu-saluhan ay... Meron po tayong spicy lechon belly. Meron din po tayong ginisang pechay at veggie fruit shake. Yan. Yung pong yung pong sa lechon belly, meron tayo dyan mga chili flakes, nilagay ko po para hindi masyadong maanghangan yung dalawang bata. Yan, chili flex lang po nilagay niya. Bago tayo magsimula, magpe-pray muna tayo. Ma'am, maraming salamat po sa pagkain pagkinagay niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Maraming salamat po, Ma. Sa dalangin ko sa inyo po, sa oras to na aming kapagligtas. Amen. So, yun. Ito nga pala kung ano na to, itong araw na to ay napaka-special kasi nga ho, bukod sa 300k subscriber na po tayo, ay meron po tayong special collaboration kay Cherry Oats. Kaya kung mapapansin nyo, ay meron pong mga fireworks dyan sa likod natin. Ayan. Bigyan po natin ng pagkakataon si Cherry Oats na mapakilala po yung channel niya. Kaya, insert! So yun po, yan. Nakita nyo naman yan. Napaka-relax po talaga ron. At saka yung mga travel niya, mga pagkain, masarap po talaga. Meron mo siyang nilutong pizza at meron pang yung, ano ba tawag doon? Steak na, Wow. ano ba yung tawag doon sa, Bagi. yung usa? Ano tawag? Ay, usa. Hindi. Hindi risa. Ano ba yan? Lamb? Oo, lamb. Lamb po. Ayan, hiwain na relax po muna to. natin to, honey. Ay, sige. Hiwaan muna natin. Balikan natin kayo. Ayan, hiwa na po. Ayan, gulay muna tayo, gulay. Kain po tayo, ho. Kain po tayo. Oo. Ang tulog. Init. Tanay. Init pa po. Yan. Unang kagat po para sa inyo. Wow. Lutong. Ikaw. Wow. Ang bigat. Ito? Ang laki po. Si Mutaga, lalaki po nitong biyak natin. Po. Grabe po. Kasi Cherry Oats nga ho pala ay mag-upload siya ng kung 11:30 tayo, mga 12 po PM. 5 PM, ng tanghali. Mag-upload po siya. Sana po pagkatapos po ng video po natin ay pakipuntahan po rin siya. Kain po tayo. Ito na yun. Sarap. Sobrang laki nga lang, bagay pala. Natatad natin maliliit. Saw-saw. Tama-tama lang po yung yung anghang. Kaya po ng mga bata. Implement po yung gulay natin, the best. Ang balat.
So ako medyo ano na, lumambot oh. Ito na. Medyo lumambot. Mga lumobo kasi. Sarap. Kaya pag may anghang. Kada kagat ko, sumasabay yung ano eh, parang sa likod eh. Tama lang yung amount ng tangalad na nalamay. Pag marami, nakakapala. Pa? Sarap. Yung veggie po natin and fruits na shake, kasama po niyan ay malunggay, mangga, and apple. Honey and milk. Oh. Wala kaming alam doon. Hindi namin alam na may malunggay. Yan. Hindi maralasan ng mga bata. Ano lasa na? May lasa bang malunggay? Wala. Oh? Ayun, nakakuha ka lang doon ha. Aba? Ako isang ganito lang. Isang belly lang. So, laki ng hiwa natin eh, no? May nalaki ako kasi para isang kuha lang ako. Pang ano eh, pang dalawang hiwa ko kasi yung kinuha ko. Ang hiwa ko. Wow. Sarap. Sarap. Wow. Ampo. Si Cherry Oats, ang handa niya, ano eh. Pizza, tsaka lamb. And steak. Beef steak. Sarap naman yan. Steak. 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 Tsaka ham. Tsaka si Pumiya yun nag ng pizza. Sa oven. Sa pugon po, niluto niya. Yung pong si Cherry Oats ay kapatid po namin panganay ng Just La Fam. Yan po, ano po siya doon. At ano ba yung tawag doon? Nakarelax yung kanyang channel doon eh. Parang ano, sarap talaga kahit nakatambay ka lang doon sa may labas. Meron kang tsaa, iniinom. Grabe. Ganda kasi sa kanila po. Saka yung mga pinupuntahan nila pag nagka-camping. Nakabase ko siya sa Japan. Kaya Pilipina. Based in Japan. Ng gulay. Sarap ng gulay. Kaya tayo dito sila. Harang giniling din po yung yung gulay. Wow. Juicy, no? Pa. At tayo dito. Pinanay Ay, malutong po to. Sa'yo. Sa'yo isa kasi balit lang yung ano mo eh. Nasa gilid. Init. Ito tayo, di ka pa nakakakain ng lutong balat. Ako nabigyan na nila. Ikaw, meron? Oo. Yung malutong. Init. Sarap. Init pa eh. Tingnan natin. Lutong pa. Sarap. Matenggo na. Ikaw na gusto mo ba balat? Okay na ako na.
Laki po yung ating ano. Yung ating lechon belly po. Wow. Compliment yung ano, nalalasan ko yung mga nilagay mong lasa ni mga herbs and spices. Bawang, sibuyas, lahat, paminta. May kagat. Pero kaya naman. Ito? Kaya na yan. Wow. Thank you po. Yung tanglad, dyan lang ha. Ang bango. Kainin mo pa. Mainit. Malutong pa. Kaya sobrang salamat po sa inyo mga kawigil dahil 300 na po tayo. Lalo na po yung mula noon, nung nag-umpisa po tayo. Hanggang ngayon po, na viewers po rin po natin. Nandiyan pa rin po sila sumusuporta. Sobrang salamat po. Kilala nyo na po kung sino-sino po kayo. Tapos sa mga bago po, sobrang salamat po. At kahit pa paano napagtatagaan nyo po yung pamilya po namin. Nandito po kami parati para mag-entertain po sa inyo. At good vibes lang po tayo. Kami sa mga baser na rin, maraming salamat po sa pagsuporta. Pagamat, Good vibes. yung hindi mo magaganda yung sinasabi niyo sa amin, nagpapasalamat po kami sa inyo dahil kahit pa paano po nagiging party po kayo ng ito pong natin, channel natin. Kaya sobrang salamat po. Makabitin yung gulay. Sarap yan. May anghang factor. Sarap nito. Kitang-kita niyo po yung green. Halos marami yung malunggay din lagay ko. O, kanin pa na. Pero hindi ko Kanin pa? malasahan. Sama Ano pa? po? Okay na, sama Sige pa. po. Wow. Saka yung honey. Sarap ng honey. Konting milk lang. Magugulat tata. Hindi pa yun naiinom eh. Pakita mo tayong paano gulat. Mga. No. Sarap. May mangga, no? Lasang ano? Basta, masarap po. Di mo malalasahan yung mga yan. Bagay pala sa mga anak niyo po. Kasama niyo. Yung minsan palaya, pwede rin isama eh. Di mo malalasahan yung yung pala. Yung mga cilantro, di ba sinasama yan? Ganda pa sa katawan yun eh. Oo nga. Cilantro. Cilantro, ano ba ta? Ibang term sa cilantro? Iba-iba. Kinchay? Kinchay. Galing. Di mo malalasahan. Sabagay. Hindi mahilig sa malunggay, sa ampalaya. Yan, pwede nyo lagay yung sa mga shake, sa smoothie. Hindi nila, naglasang avocado nga na Oo. siguro. Basta may mga kanyalan sa silang halo na yun ang inaan. Sarap. Sobrang busog na po ako. Busog.
Nakabili yung gulay. Sarap ng gulay. Kaya mag-shoutout po si Honey Best. Shoutout ako kay Paring Vincent Pellegrino, si Paring ng may bahay na si Maring Gray, Ano po? dalawang engineer, sa Kuya Rio ko, sa Ate Cherry ko, sa buong family ko, sa Just the Pam, kay Rio, buong bayaw ko, at sa aking mga hip-hug. Yan. Hello po. Yan, simulan na natin ating shoutout. Muhaymen Menor, Kristen Joy Muhi ng Imus Cavite, Jennifer E. Espiritu ng Gubat, Sorsogon. Thank you so much po kay Ma'am Shi Reyes, Marites and Karen, Chad Lopez, Noli Banting, Paul Ong, Marisa de Enchausti ng Laptop, California, Opo. Gibson Eduria, shoutout Tolentino family from Olongapo City. Updated sa mga videos natin. Thank you so much po. Erlyn Estebor and Estebor family ng Texas, Jeremiah Madera and family ng Tarlac City, Tricia May Rojas ng Batangas, Maria Reyes Abrina, Clyde Ibar, Melvin Lacson ng Bacoor, Rosenda Lani Bracero, shoutout Lani family, Rose Ann Hello po. Macariola, shoutout Bermundo family, and Linatok family, Shermy Anunuevo ng Malbar, Caloocan City, Po. Beth Mau, shout out sa tatlong kids niya, si Hello po. Vital, Noy at Ken ng Israel. Harvick Katipay, shout out Telebrico and Tonyakaw Pambam ng Davao City. Irene Katakutan, Asyam TV, Nina Makawili at kay Baby Nita ng Bago City, Matthew Hello po. Jermaine Centeno, Cute Vlog, Mes Loriente ng Santo Tomas, Batangas, Rishan, Kay Bibian Makasait. yes, yan. Opo. Shoutout po kay Kiyako Eina Orebok ng Kalapi, Bohol, Mildred Barya ng Taguig, Enab Mosid Sadlere, Edenia Macarula and Silay, shoutout sa BFF Eduardo sa Clolo of Nueva Ecija, at kay Chris Aquino ng Florida Blanca, Pampanga. Hello. Maraming salamat po, Ma'am Chris. Yun po, natapos naman po yung isang napasarap na mukbang. Siyempre, maraming salamat po sa Diyos at Thank you po. maraming salamat po siyempre sa pagkakataon sa special collaboration kay Cherry Oats. Sana po ay mapuntahan niyo po. Maraming salamat po mga kawigan. Hanggang sa muli po, kaya bigla na lang mawala. Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.